So what's up, welcome back kung baking Katamon channel na. Karang ganap po pala nga pa po may kakilala ka na. Kuya ko po pala yung Burgi the Grape, di mga blade. So ayun po, ngayon Aldo, at ko po kayo ng palengke. Ayun po ba pang bidjay? Ida mo Burgi, kumusta na ko? Kaya mo ba, nanula po rin titinda nyo nga rin, at kalwa daw yung halikat. Umanibat kasi may uso yung Lazada ang point shopping ngayon. Eh na ako maglako ay. Anya ini magtinda na ako mo kayo ng palengke. Ihaus ko ganini chesa juice. Lalo may chesa. Chesa na ba, balo ko po reto. Alwa ako sa labat pala ba, nino po pala retong magdilog itong gulot yun ay gawadang live. Areta, pizza na po kapatid ko reto. O papag-sanitize ko lang, bayo ko lang papagtinda Kenny eh. Ay ba naman, talagang malinis po pala yung kaya kayong titinda na ba? Kasi papag-sanitize mo pa rin bata mo ay. Loko, masipag lang pinsan po ang kapatid ko nga rin. Bala nga bag kasi mga lakal lo. Ang kain ng gat panapon magtinda la Kenny. Awo, talagang papag-sanitize mo ba? Una na po palang dadaptan mo kanyan ba? Why ni, I'm just separate di balat to laman. Ay, karengali po pala may kabalo ang bapang bidjay ne. Dati ya po kasing Bombay ni. Duro check yung angeles, sangkay, magpa 5-6 yo, kaya naman maglako yung nano-nanong klaseng bage. Bolang ka na, hanggang naman ngayon, Bombay ko pa rin eh. Tama yung ginagong Pilipino. Saka dapat nga usuke kami, Indian, nali Bombay, bolang. Ay ba pa naman? Tiknahan nyo po pala yung pamaglako yo. Kanita, kakit na kayo ang kasi yung buong cabinet ay. Wala nga ni kasi tinasapyan po lasado. Pero tiko pa rin stock yung bali. Yung kumpam ka rin yung ratex siya, ibisa ka. Maragulyo, kasyala rin nga pulo mo sa magkera. Nano ito matutod lang mga talakad niya ba? At least kasyala rin nga pulo bolang. O yan, kaya rin kong kewaning laman, hamasan ko no, bakan tan lambot. Ini palingawsan kong ninyang style. Balansi yung siyas na yung bakal, lampoy lambot na ning bulak. Baba, pala na ako manakit baka lang pang bulak yan ay. Bolang, metaporya ito, figure of speech, kaya may garalay. O yan, punta medyo magatal na kang gamot. Sa bontan tanong, ang kaya masamasan tampas si bayo, ninyang style. Eh mo ba rin dinan samento yan ba? Bolang ka na, Diyos ni kaya dinan mong samento. Sagapan na kaya takin ng animal ko. Ika naman ba, figure of speech ya mo rin po ito. Papuya rin ba? O hindi bolang, yari ini. Luglugan kayo mo bagay ning pipagpiltiran. Hotel lalong gamat ko ba, luluglugan nyo? Bakit tangklin niyang kay katamon Diyos? O yan may ngapsano. Sapal na mo inug, siya ko na kanyan ni ay. Ay ni po nebat, karan pong bisang juice, munta kayo mo po keting ka ipalengki, yakit siya mo iba pang bidjay, magtindayan juice, ayan. Ang kaya nung bisa kayo, pandilig yung tanaman nyo yan, bata lang gadagol din tanaman nyo. Yan mo bolang ka ni. Aliba, figure of speech ya mo naman po ulit to. Unang kakalkalan nyo kanyang ken ba, pati may nakabagpesos ken. Ay damo, mayapang ko na sinabi kay kita metapora ito. O yan, magdageta ng yelo. Bakan tang dimlayang gad. Oo nebat, sagli naman po pala, may yaring kaya kayong produkto. Pasaluan mo na ako 5 pesos ba? Pero bala, may sige kung mataking kakayalbe kaya ka ba? Ay damo ting kung stock ay drop ka rin. Ay mo yata takburi me. Kaso roll on nyo. Ay dana bab, sakit na yata Anita. Nano mo ang tataktak mo ngayon bab? Hala, kalamansi mo ito. Pampalako bakteryo. Maining kay kawo. Enjoy your drink. So ay ninang chesas juice ng bapang bidjay na bab. Karambisa na bab, punta kayo mulit kayo ng palengke. Masantingin ni karanta naman nyo, pandilig yun talaga.